sasakay tayo ng MRT dito sa Shaw Boulevard. Papunta tayo ng Taft Avenue. MRT Shaw Boulevard to Taft Avenue. Diretso lang po kayo sa gitna at pakiayos sa ating mga face mask. Iwasan po mga salita at magpupusong sa loob ng traffic. Salamat po. Wherever you can buy branded, then you can get hosting water, many ways that you can get your money, but that's the most important part in commuting, not just small actually, even first media. Say, parang big card. Basically, it's a big card or octopus card na mas higher level. Bonnie Station, Bonnie. Magandang araw, mga pala sa SDR. Sulit na Percus, pwede nyo search sa YouTube para mapanood ng mga videos ko. Kasi kasi kayo ng kaya, pag-iwasan nyo ng mga kayo magamit ng tinawag na two-factor authentication or FA. So basically, nagdadagdag tayo sa mga step para makalagin tayo sa ating account. So for example, kapag hindi mo natin ang FA sa ating account, meron tayo mag-isip ng X, meron po, makalagin tayo sa ating account. So ayan, ay katap natin yung yes sa ating Google application sa isang device na nakalagin na sa ating Google account. So sa susunod, mag-access sa ating account, o mag-access sa ating account, kasi agad ito makakapasok. Next station, Guadalupe. Para sa ibang mga videos na ngayon, Guadalupe Station, Guadalupe.
station, Buendia. Buendia station, Buendia. Next station ay ano?
card or Octopus card na mas higher level. Third signal pa, may tulad pa sa station. Paki-ayos na po yung ating mga face mask. Iwasan ang mga susunod na pag-usap sa loob ng trans.